Ganito ako everyday pag may nagtatanong sa akin about essential oils. Kahit bagong gising, ini-entertain ko kasi willing silang matuto at kung paano ang uses nito. So, ito yung peg ko every morning. Ayan sis, ito siya, ito. Ito maganda tong Blues Buster. Yan, ito. Which is, recommended ko yan. Ngayon yung oregano, maganda siya. I-diffuse mo siya kasama ng immune aid. Or kung meron kang ibang mga essential oil, isama mo siya sa mga flower. Yung oregano, magaling siya kasi alam mo yung mga ubo-ubo tsaka bacteria, basta magaling siya mag-cleanse kasi natural antibiotic siya eh. So, magaling siya mag-clear ng air. Parang ganon.